Sa inyo mga kalito, yan tayong gagawin niya dito TCL 24 inches. Ang problema nito, sabi ng may-ari, minsan gumagana, minsan ayaw, minsan nag-iilaw yung ilaw ko, standby indicator pa, gumagana, minsan ayaw. May pagkakataon na nag-on siya, minsan bibilang sila ng oras, ilang araw bago mag-off ulit. Buksan na natin. A little longer than a few minutes later. Ito lang mga kalikot, natanggal ko na siya. 4 na blotted na capacitor, 680 microfarad, 25 volts. Itong isa ganun din, 680, 25 volts. Ganun din itong isa. Itong maliit, 470 microfarad, 25 volts. Yan yung 4 na capacitor na papalitan natin. Dahil wala tayong mabibilang na yun, nagkahanap ako dito ng pwede kong may palit na capacitor. Ito na yung 4 na capacitor na ipapalit natin. Kakabit ko muna.
pala mga kalikot na palitan na natin yung 4 na capacitor. Ito yung mga pinalitan natin, yung 4 na capacitor na blotted. Yan. Kung ikukumpara nyo siya, di ba, lobo na kumpara doon sa bago natin pinalit. Flat yung pinakaulo nya. Kakabit ko muna para matesting natin kung gagana na siya, kung under na tong TV. Testing. Kabit natin itong sa video nya. Yan na mga kalikot, okay na siya. Papanooran na. Okay na siya. Huwag niyong kalimutan mga kalikot na mag-subscribe, like and share sa YouTube channel ko para update kayo sa mga bagong i-upload kong video. Maraming salamat mga kalikot. God bless.